Sino ko yung visitor? Doreen ako yung visitor. Guys, ang visitor. Say hi. Yeah. Today I will be taught the Word of God. I boldly confess, my mind is alert, my heart is receptive. I will never be the same. In Jesus' name, God bless you. I want to talk to you today about from trouble to double. We all face difficulties, things that are not fair. Good evening, everyone. So, tonight, time check, it's 6 p.m. Magabasa ako kay palit ko og tomato and coriander. Kay karong gabi magluto ko og chicken curry. Chicken curry. I think it's Pakistani style or Indian style. So, gawasa ta and palit ko tomato and coriander. So, I'm here outside na. Mitnit na siya. Hindi ako ato sa Lulu kay layo na ang Lulu. Dari ako sa may dool nga grocery kay ako paliton tomato raman o coriander. So, di na kayo pili ito daghan. Padulong sa park. Pagtuan. Here. Katong ginadalabyan ako nga kuan. Nga groceryhan. No. Huli na ta. Magluto na ta. So, bali, ang pagmaliktad ko, garnish. Ginger. Nagpalit na ito din kong onion. Kaya na yun ko ang habit na mga.
garlic, and tomato. Yogurt. So now let's prepare. We need green cardamom. Ako'y visitor, Doreen. Ako'y visitor. Guys, ang visitor. Say hi. Yeah. Video! Naurot nagkaon. You get the crunch of the bones, but you need all Ano na ng Marquis. almost like a anchovy or. Good evening! So, nakuha ng Jo&Jeff ang filter. Hindi mo ang gibutang. Di ba ang gibutang? Mawang kuan, dili ga. Okay na sigarilyo, no? Oo, okay na na. Ano to? Sa likod. Ay, Eh, naman ako gibutang sa bag ko. Nice, kuan na plastic. sino plastic? Pao man ang plastic. Ito yung gani ba? Mo gani mo na sakto. Mo din kuan. Saan na sticker? Ini dili mo na ganitanan nimo kasi birahon mo na akong gipangita mo nang bugay ko nakasulod. Ah. Birahon mo. Ano na naon dyan? So, niya. May naman na may chai dito.
Itong aking gabi, sarado na sila. Huwag kami kainom. So, kami kari nag-park. So, may doon sa bus stop. Dili kayo bugnaw karon na night. Then look at the sky. See? Ang langit. Pagka kayong gabon. Nagulat mi ni Jeff din na muulan na magkanawon ko sa ikuan. Situation dire ko magulan. Sa among gipoy ay. Huh? Sulod? Na-shoot? Na-shoot? Nasulod na? Hugaw ka mo? Naman di ang wipes. Yan, labay mo. Nilagway. Oh! It's not okay. Naradi ay. Dala di ba ta? Di ba, karon pag-April lang, ayaw dala tanan. Ayaw dala tanan imong asawa. Kulang pa? Kani ang anisod? Apa? So goodbye Puchi. Hindi sa akin. Ako bikuon. Saka, lain kayo ang gibutang nga kulter. Kasi na bunog na kay. Hindi eh, ni short gani siya oh, kuan kayo. Taas ang filter. Taas. Muna hindi siya mapilter fuel sakto kayo. Ano ka? Oh, nang kuan. Sigarilyo. Siya sad. Pila pa ka nakatuig ng filter. Ato na ni-take og video kaya ato ni i-vlog para di na mo kuan si Jeffrey sig pangita. Diyan sa mani, sa kalainan nila. Hi guys, let's try this chocolate. One of the trending chocolate here in UAE. So, dugay na siya na trend pero karon pa na mo i-try. Palito na nato para di na sigo na una sa Jeffrey. Kalos ako siya mo panit. There's a fire. I think it's a fire. Fire. Kita later. Atong pagtabo ko pakita sa inyo. Amo nakita ang dark smoke. Is that fire? No, it's dark smoke. Hello. Nakita mo yung 5 dirham. Gawa sa dapit sa gas station. Doon sa Pero kani, air and water. What's that? Is that a fire or just a natural smoke in UAE? Ano na, po dito. we'll see what happened. Say nahitabo na. Air. Masa ka dadapit? Ano? Kuan na sa langit ang Klaro ang kanya kang ipal kay kanya. Kita yung pulis na kasi pagpapagod sa ta. another tray. Nag-boom. Nag-boom.
Ito, bridge. Wala doon na lang naman sa likod sa gusto tayo. Oo. Gura kayo. Nakita na ni mo kuan sa fire. Tawa na love ka ng das bitaw nga fire. Hear that sound? It's wang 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 wang. Ang sabak ulit. Hakagitan ko.